Ngayon naman, pag-uusapan natin yung mga heatsink na nireview natin. I-test na natin dito sa board. Yan, kaya ito yung pinili kong board kasi itong board na to, support niya yung ito, yung 11. Support niya yung 1155 na mga heatsink, saka 775. Ayan, 775. So, ititest natin dito yung mga bracket saka yung heatsink niya, kung paano siya ilagay dito sa board na to, sa Intel board. Okay, so itong board na to na ginamit natin galing kay ASRock and H61M BS. Yan. Ang original na slot nito is 1155. Ang 1155 na mga processor, pero yung heatsink niya pwede mong gamitin yung pang 775. Okay, so papakita natin kung paano. So ito yung bracket ng ito yung bracket ng ayan. Ito yung Ice Age Mini. Ito yung bracket niya. So test natin. Ayan, pag 775, ibababa nyo itong bracket na to. So pag 1155, tataas sa board. Ayan, pag 1155 dito sa taas. So itry muna natin sa 755 na slot. Na pang heatsink, 775 na pang heatsink. Halimbawa, 775 na motherboard yung gagamitin natin. Tapos ito yung nabili natin, yung Ice Age Mini. So, dito yan. Lagay natin. So, yung 775 dito sa board. Ito siya. Ito yung walang puti na bilog. Ayan ito. So yung 1155 yung may puti. So ilalagay natin siya. Ilalagay natin sa 775. Ayan. Ilalagay natin sa 775. Ayan na siya. Pag lock nito, lalagay mo yung pan-lock niya, ito dito. Puta. Pag ginano mo, ayan, nag-lock na siya. Lock na natin. Ayan, lock na. Alisin muna natin tong memory. Baka magalaw. Okay, so try na natin yung heatsink. Ito siya. So pag ganyan, depende sa iyo kung saan mo pupunta yung yung hangin niya. So pag sa 775, dito sa board na to medyo tabingi siya.
So usually ito huwag nyo ilalagay sa malapit sa video card. So dapat nyan baliktad siya. Ganyan siya. Ayan, pag ganyan. Kasi mas madaling i-access tong pan-lock dito sa labas eh. Dito sa madaling i-access pag lock. So ilagay na natin. Ano natin to? Okay. Yan, pag nakalock na dito sa kabila. So dito naman. Push mo lang din yung lock. Baba. Yan. Kaya na. Yan lang. Tapos yung pan, ililipat na lang. Pag ganyan yung pwesto na ginawa nyo. Yan, lipat dito sa kabila. Okay. Yan na. Tapos itong 3-pin naman na to na power. Yan, sa motherboard, ito yung CPU. Yan. Usually yung mga motherboard ngayon 4-pin na. So sa case nito 3-pin lang, pero may pattern naman niya, hindi ka na maliligaw. So meron siyang, ayan. So may naka-expose na isa. So doon ka lang maglalagay doon sa may pattern na to. Tapos itong may pattern din itong pin. Ito sa power niya. Pasok mo ng loob. Tapos push down lang. Yan na. Yan. Ganyan. So dito sa board na to, since na support ng board nito yung mga heatsink pa na luma na 775 at support niya yung mga luma na heatsink na pang 775, pwede mo ilagay dito. Pero ang magiging case niya lang, yung itsura niya, yan, tabingi. Pero sa original na 775, diretso naman ito. Dito lang sa board na to. Pag 775 naman, ililipat mo lang. Same lang din yung process niya. Yung tanggal, ipupush down mo lang. Sige na. Ganun lang siya kadali. $775, alisin na natin to. Lock. Okay. Ngayon, pag 1155 naman, ito, tataas natin. Taas natin siya lahat. Yan, tapos, dito tayo sa 1155. Dito sa may puti na bilog. So,
ito talaga yung original na slot ng 1155. So ngayon wala na ata silang nilalabas ng mga board na ganito. So ganyan na magiging itsura niya pag sa 1155, 1156, 1150, 1151, tsaka yung 1200. Ayan na, tapos ikakabit lang, same lang din yung pagkabit. So dito, dahil ito yung original na slot niya, 1155, pantay yung ano nito, yung clearance niya. Ayan. So ganyan lang siya. Ito yung Ice Age Mini FS version 2 ng Deep Cool. Alisin na naman natin. Try naman natin yung ano. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo yung nakaraang video ko. Yung pag sa casing nyo, pag slim type yung casing nyo, wala kayong magiging problema dito sa heatsink na to kasi maliit lang nga siya. Mababa lang siya. Hindi siya tatama dun sa sarahan ng casing nyo pag slim type. So itong case na to kasi slim type ito eh. So pag itong nilagay mo dyan, pero kung full tower ATX ka, so walang problema kahit maliit o malaki yan. Ayan, halos saktuhan lang siya oh. Ayan, hindi siya babangga doon sa may takip niya. Pag slim tower case lang ka, ang gamit nyo. Slim tower case lang kasi ito eh. So kung full tower case wala kayong magiging problema. So kahit ito yung kunin nyo, pasok na pasok pa rin. Hindi katulad pag yung itong Pris Almace, ayan. Yung Pris Almace, ano na siya, bangga na siya. Sobra na. Pag slim tower case yung gamit nyo, hindi po pwede ito. Kaya bago kayo bumili, siguraduhin nyo muna na yung heatsink, yung tower heatsink na bibili nyo ay sakto dun sa case na bibili nyo. Wala kayong magiging problema. Okay? Kung ito naman dalawang to sa full tower case, pasok na to. So try naman natin yung sa Pris Almace. Same lang din yung process niya, pero papakita ko lang sa inyo. Medyo matigas nga lang siyang tanggalin. Kailangan dahan-dahan lang sa ano nyo, pagkabit, baka masira yung board nyo. Alalayan nyo rin. Yung gagamitin na natin ng bracket din, yung kay ano din, Pris Almace, magkaiba kasi siya eh. Sabi na natin si Ice Age Mini. Dito naman tayo kay Almace. Ito naman yung kay Pris Almace. So ito naman itatry natin. Tapos ito yung bracket nya. Ito yung bracket nya. Pag 775 naman ang gamit nyo, yan, kailangan nasa baba itong ano 775. So tatanggalin yan yung lock nya.
Tapos ililipat itong apat dito sa pinakababa niya. Pang 775. Ito kasing nasa taas niya, pang ano yan, 1366 na Intel motherboard. Ayan, pang 775 na yung bracket na to. Pag kinabit natin dito sa 775, ayan, so 775. Ayan. Yan, 775. Ang kagandahan lang dito kay Twist Almaze na bracket niya, madaming kang option na pwede mong ipihit. Ayan, no? May mga lock may sinisim siya dito na 3. Yan, ito rin sa kabila. May 3 din. So makakapili ka kung anong position ng heatsink mo. Minsan kasi yung heatsink may pangalan doon sa may taas eh. So mapipihit mo siya ng maayos. So yan. Ang 775. Tanggalin na natin sa 1155 na lang tayo. So pag 1155 naman, sa gitna mo siya ilalagay. Dito sa gitna. Yan, sa gitna siya ilalagay. Tapos push mo lang pababa para mag-lock siya. Yan. Ayan, may nakikita kayong 775, 1155, 1366. Pero ito nakalagay kasi 1156. Pwede rin yan sa 1150, 1151, 1155. Okay? Lagyan na natin dun sa 1155 na yung may puti. Okay. Lock na siya. Then lagyan natin din yung pan-lock nya. Push down mo lang para ma-lock na siya. Okay. Ayan, mag-lock siya. Okay na. Pwede mo nang ilagay yung heatsink mo. So, pag maglalagay kayo palagi, itong pinakasaraan niya, yung lock niya, huwag niyong ipopwesto sa may malapit sa RAM or malapit sa may video card. Madalas dito mo yan pupwesto sa taas. Dito sa taas kasi minsan itong board na to, hindi to sa may back panel niya, may nakaharang din yan eh, may ano siya eh, may parang may heatsink siya dyan, may babanggaan din. So usually dito siya may lalagay taas. So same lang din yung ganyan din. Yan, pupush down mo lang yung lock nya. Yan.
Yan na. Tapos itong fan, ililipat na lang dito sa kabila. Depende sa inyo kung saan yung exhaust fan nyo. So pag alis naman itong fan, iaangat nyo lang ito. Yung pin na ito. Yan na. So itong crystal maze din, 3 pin lang din yung power pan nya. So ganun lang din yung process, may pattern lang din ito. Lagay nyo lang dun sa 4 pin CPU pan nyo. Yan. May iwan kayong isa dito. Ayan. Ito siya. Okay, sa AMD naman, medyo madali lang kasi may bracket na siya. Yan, so easy peasy na lang to. Kasi ito naman yung Ice Age Mini na to, naka-indicate yung bracket, yung panlock nya, nakalagay sa kanya. So madali na lang din siya ilagay. Yan, ganito lang. And then ilalak natin yung sa taas. Unahin natin yung sa baba, tapos ilalak natin yung sa taas. Yan. Tapos ilalak yung nasa taas. So ganyan lang. I-click nyo lang, medyo ipupush nyo lang konti, tapos supportahan nyo yung konti yung board baka masira. Okay. So tanggal lang natin sa Crystal Maze. Try natin. Ayan, ito na yung sa Crystal Maze. Same lang din, meron na siyang nakalagay na panlock. So design talaga siya for AMD. So ganun lang din yung process. Ilalak yung nasa baba, then yung last, ito yung sa taas ilalak. Yan, push down lang din. Ganun lang din, same lang. Okay, sundan nyo lang yan guys. Madali lang yan. So yun lang guys, sinare ko lang to. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to like na rin, tapos subscribe. And then hit nyo na rin yung bell icon dyan para meron akong bagong video ganito. Okay, kung may tanong kayo, PM lang kayo, message lang kayo dyan, sasagutin natin. Okay, thank you.